Hello guys, asa na kayo? Nagkandawala na kayo? Dito na ako. Ngaw-ngaw na, ngaw-ngaw. Salamat sa per million in the house. Nag-ano ako, nagtapo ng basura tapos umakyat. Ngayon, umakyat na ako. Ayan na. Nadidinig niyo ako? Malakas ba? Vince, andito na ako. Nagngaw-ngaw na naman ako ba? Salamat po, Idol, sa pagdikit. Po guys, di atay. Yung mga kapag pinito pag nilagay ko sa labas. Sumusuko yung net ko, Wings. Salamat po sa patamsak. Iatay na yan. Oo, mag-ELS na si Rojan. Anong oras mag-start na ba siya ngayon? Wings? Guys, pakilablab naman sa nakapin. Si Rojan, anong oras ka ba mag-LS? Mag-start ka na ba ngayon? Nakailang, ano na ba ako? Ilang oras na? 1 hour. Anuhin ko lang siya ng 2 hours. Nakailan ano na ba ako? 1.5. Si Rojan, anong oras ka mag-ELS? Excuse me. Excuse me po, giatay. Guys, palablab po sa nakapin. Dating dikit na po kita. Ayan, tatamsakan ko siya. Ay, may tamsak na din ako. Saan ba kita nakadikitan? May tamsak na din ako. 3 days ago. 3 days ago yung upload mo. May tamsak na din ako. Dating dikit na ako sa'yo. Guys, yung hindi pa po nakadikit dyan sa nakapin, pakidikitan naman po. Salamat. Kati ng ilong ko. Ano ba nangyari sa ilong ko? $2023. Kati ng ilong ko. Si Rojan, anong oras ka magla-live?
Tingnan ko dito sa isa kung ano, kung dikit na kita, ha? Hindi pa kita dikit. Ayan, oh. I-ano ko yung ano mo. Oo nga, nawala sila lahat. Anong oras ba sila mag-ano? Anong oras mag-LS? Ayan, hindi pa yan nakadikit yung isa kong ano, yung aking galamay. Didikit ko siya. Panoorin ko muna para dikit na dikit siya. Pero yung main ko, nakadikit na sa'yo. Wins, padikit naman yung nakapin. Salamat. Nandyan lang sila, nakabidyo lang yan. Busy lang siguro. Magto 2 hours lang ako. Tapos, mag-end na ako. Para maka-support naman tayo sa iba. Hindi ko pala siya na may sound. Giatay. Mag-edit pa pala ako nito. Ayan, tamsak. Dikitan ko siya. Dikit na ako sa'yo. Ano ko yung paano pag-edit nito? Eight 8:41 pala. Malapit ka na pala. Malapit na pala to. Kunting kimbot na lang. Igwa 1,000 ka na. Tapusin ko to. Salamat guys, yung mga naka-BG dyan. Thank you, thank you.
Don't tamsak dikit daw sa Wings. Pakibalik na lang. Welcome, welcome po. Ayan, dikit na sa'yo. Hindi na ako mag-iiwan ng bakas dito kasi yung isa ko, yung main ko, may bakas na yun. Ito, hindi na ako mag-ano. Laki ng braso ko. Ang braso ko gahita ba? Giatay. Braso ba to o hita? Ang ganda naman ng kabayo. Sarap sumakay. Hmm. Di masyadong makita. Nag-aano siya, nagre-reflect siya sa ilaw ba? Giatay, hindi ako marunong. Bakit ganun? Ni, Hatshorba. Nakatulog ka na ba? Salamat. Salamat, Wings. Dan dikit na din sa'yo yung nakapin. Nagkandawala na sila. Pagkatapos mag-grocery ni Hatshorba, sila na din nag-grocery. Mag-ano na lang tayo, half hour, then kalas na. Pahinga tayo ng konti para maka-ano tayo kay Sisi Rogin. Salamat po sa pagdikit. Sisi Mikay, pakibalik na lang po kung nandiyan ka pa, Sisi Mikay. Salamat. Dikitan mo si dikitan mo si Bicolana Official Vlog. Then, 11, may ano siya, may Grand LS. Punta tayo dun. Maraming ano yun, maraming tao. May ano yun, marami siyang pag-games. Punta tayo dun. Mga ganitong oras din, live nun. Dikitan mo si Bicolana Official Vlog. Thank you po sa 5 million in the house. Sa mga naka-BG dyan, thank you, thank you. Medyo na busy lang kanina si host. Kaya kababalik lang.
Ganda talaga ng kabayo, oh. Parang ang sarap umano, sarap sumakay ba. Ayan, tapos ko siya. Hmm. Ayan. Salamat po sa mga naka-BG. Thank you, thank you. Uy, start na. Anong oras na ba ako? Okay na, mag-aano na ako. Mag-e-end na ako. 1 oras kalahati lang. Thank you po. Sa 11 punta tayo dun kay ano, kay Bicolana Official Vlog. Salamat. Pa-end na po ako. Thank you, thank you. 1 oras kalahati lang ako. Goes on. Punta tayo kay ano, kay Rogin. Dinikitan mo si Rogin. Ayan si Rogin. Ano siya ngayon? Live siya. Doon tayo, punta tayo doon. Marami din pumupunta doon. Andito ko ngayon sa Saudi. Riyadh. Ikaw, saan ka po ba ngayon? Oo, nakita ko na nag-appear na sa akin na nagka-live na si Rogin. Mag-e-end na din ako, punta ako doon. Dito po ako ngayon sa Riyadh. Ikaw po, saan po ngayon? Isakto ko lang to ng 2 hours. Wings. Sakto ko lang siya ng 2 hours. Ilang minutes pa ba? Mga 15 minutes. Tapos, punta na ako sa inyo. Sunod ako dyan. Sayang naman pagka hininto ko to. Ano ko lang ng 2 hours. Sayang eh. 15 minutes lang. Sunod ako dyan sa inyo. Dito pala, ano ko pala tong isa ko. Ito na lang ilagay ko muna.
Thank you po sa 5 million in the house. Pa-end na din po ako. After 10 minutes, mag-out na ako. Uy, umuulan na naman. Ilang araw na umuulan ng Saudi. Ayan. Giatay. Laki ng braso ko talaga, giatay. Konti na lang. 10 minutes more. Then, end na po si host. Thank you po sa 6 million na naka-BG. Thank you. Para man akong ano nito eh. Pa-end na po si Ho sa 6 million in the house na naka-BG lang dyan. Maraming salamat. Kakangalay nakaupo. Yan, malapit na. Ano ko lang to eh. Nangalay ako ba? Maraming salamat sa nag-stay po. Thank you. Si Rojen. Sino pa ba? Hachorba, Wings. Sino pa ba? Si Abu. Sa lahat po na nagpunta, salamat. Hindi ko na kayo maisa-isa. Love you all guys.